to my vlog. At kung first time nyo to watch this video, I hope gawin nyo na yung pisyo. For today's recipe, gagawa tayo ng tofu sisig. Isang dish ulit na healthy, affordable, at higit sa lahat, madaling lutuin. For the ingredients, you need tokwa, white onions, siling green, calamansi, siling labuyo, oyster sauce, mayonnaise, salt and pepper, and cooking oil. Tara, lutuin na natin. Pour 1 cup of cooking oil sa pan. Hihintayin lang natin uminit ang mantika. Kapag mainit na ito, ilagay ang tokwa or yung tofu. Ipa-fry lang natin hanggang sa maluto ito. Halu-haluin nyo lang para hindi siya masunog at well-fried yung ating tofu. Para sa dish natin today, ang gusto kong gawin dito sa tofu ay crunchy. Kaya naman, mas patatagalin natin siya na maluto sa mantika. Ayan, hahaluin nyo lang yung tofu para makasigurado tayo na lahat ng nilagay natin ay maluluto ng pantay-pantay. Paalaala sa inyo na gusto ding magluto ng dish na ito. Mag-ingat dahil sobrang init nitong mantika. Make sure nyo lang na yung tofu ay napunasan nyo or na-drain yung tubig sa pinagbabara ng tofu para sa ganon kapag pinirito mo na ito ay hindi tatalsik ang mantika. Ayan! Malapit nang maluto ang ating tofu. Halu-haluin nyo lang hanggang sa ma-reach yung crunchiness na gusto mo. Dahil sa dish natin today, mas gusto ko na crunchy yung tofu. Kaya naman, mas pinatatagal ko siya na maluto sa mainit na mantika. Kapag naluto na ang ating tofu, ilagay ito sa strainer para maalis yung excess oil galing sa pinaglutuan nitong tofu. Ilipat lang sa isang bowl ang ating crunchy tofu. Ilagay natin ang white onions, siling green, siling labuyo, mayonnaise, oyster sauce, paminta, at salt. Ayan, nailagay na natin ang mga ingredients. Kailangan mo lang haluin ito hanggang sa ma-distribute lahat ang ingredients sa tofu. Sa dish natin today, naglagay ako ng siling green at labuyo. Pero kung hindi ka mahilig sa manghang, maaari mo rin tanggalin itong mga sili.
Pero dahil sa mas nasasarapan kami sa mga maanghang na pagkain, nilagyan namin ng siling green at labuyo itong dish natin today. Ayan, halu-haluin mo lang at saglit na lang at ready na itong dish natin for today. Ayan, nahalo na natin ang mga ingredients. Idagdag naman natin ang calamansi juice. Isa rin tong ingredient na nagpapalasa pa sa ating dish today. Kapag naidagdag na ang calamansi, haluin mo lang ito upang ma-distribute ng mabuti yung juice sa dish natin. Ayan. I-taste test na natin. Pwede mo nang kuhain ang serving plate mo para i-ready ang dish natin today. Nilagyan ko lang ng sili at calamansi itong dish natin na sisig tofu. Sa mga moms out there, try nyo din itong dish na ito. Baka malay mo, magustuhan mo at ng family mo. Kagandahan kasi nitong dish na ito, mura na, mabilis lutuin at sobrang masustansya pa. Okay na okay itong dish para sa family. Ayan na, ang ating tofu sisig. Madali lang, di ba? I hope nakatulong itong video sa'yo. At comment down below kung na-try mo nang lutuin itong dish natin today na tofu sisig. I will leave the ingredients below para matry nyo din itong dish natin today. So kung na-enjoy mo tong video na to, baka ma-enjoy mo din yung iba kong pang vlogs para sa'yo. Till next time!